Hello. Hello sa inyo, what's up mga kabihag? Magandang araw sa inyong lahat at... What's up mga kabihag? Okay na, sure na to. So, kamusta kayong lahat sa mga naka-home quarantine? Siguro halos lahat tayo naka-home quarantine pero kailangan pa rin talaga maghanap buhay. So, sa araw na to, pupunta ako sa bahay. Uwi ako kasi kailangan kong punta yung pamilya ko. So, samahan niyo ako. Pero bago lahat, sa mga bago dyan, please pakipindot ng pulang button na subscribe. At palike na rin, okay? Subscribe sa baba. Salamat. Guys, disclaimer lang. Hindi matigas ang ulo ko. First time kong umuwi ngayon sa pamilya ko kasi nandito ako sa home base, sa business base ko. Kasi nga mangisda ako, kailangan ko nang umuwi sa pamilya ko. So, nag-provide lang ko ng mga proper requirements para makaalis talaga. Hopefully, makapasok tayo. And makadaan sa mga checkpoint. So, hindi ko pa alam kung ano mga dapat gawin or sistema sa mga checkpoints. So, pero kaya hinanda ko lang muna yung mga dadali natin kung anong kailangan ng mga frontliners para padaanin tayo. Kasi pagkaalam ko, every municipality meron ng mga frontliners, mga checkpoint. At sabi nila, masyado raw maigpit. So, ito, para sa akin lang to, ang kailangan ko lang, ito nag-provide lang ko, syempre, kailangan natin ng lisensya. Ito. Quarantine pass at yung certification, barangay certificate or barangay clearance, kahit yung business permit mo, basta naka-indicate kung taga saan ka talaga. Okay? At pinaka-importante, sabi nila, is yung permit to travel, na naka-indicate kung saan ka papunta at anong transaction mo doon. At samahan mo na rin ng napakagandang paliwanag na valid reason para makapasok. Asikaso na ako. Hopefully, makauwi at hindi maaberya. So, sa mga naka-home quarantine dyan, mga kabiyag, malalagpasan natin to. Huwag lang natin kalimutan na magdasal at humingi ng tulong sa taas. Keep safe everyone. Makinig lang tayo sa government kasi alam ko ginagawa nila ang lahat para sa atin. So, let's go. God bless. Touch mine. What's up mga kabihag? Ginagawa mo? Woo! So, eto na. By the way, may nadaanan na pala akong checkpoint. Pero hindi naman ako pinahinto. Priority nila is yung papasok sa area nila. Pero yung mga palabas, okay lang. So, makita nyo guys. So, ito, may palabas ako. Ito may checkpoint na naman. So, tingnan nyo sa right side open. Mas binibigyan lang yung mga papasok. Mahigpit talaga sila sa mga pumapasok.
Ito guys, malapit na tayo. Ito na, may mga malapit na yung traffic. Guys, makikita nyo, traffic na yun. Ito na, nandun na kasi sa unahan yung checkpoint. Yung mga frontliners, ayun na. So, makikita nyo kung gaano kaigpit dito sa Naga City. So, shoutout sa mga taga frontliners natin dito. Good job sa kanila. Good job sa kanilang lahat. So, ito ang dapat. Credit sa kanilang lahat. So, makikita nyo yung traffic, grabe. So, wala talaga silang pinipili. So, ako, sana may lane sa motor para hindi na ako pumigla. Hopefully, may lane. Wow, grabe, ayun. Grabe yung lane sa motor. Ito yung lane sa motor, guys. Grabe. Ginagawa mo. Kala ko, sisitayin ako. Peace. Grabe. A few moments later. Guys, makikita nyo habang tumatagal, dumarami yung nagkukumpulan na motorsiklo. Almost 15 minutes na kami dito. Masyado kasing maigpit at chinecheck lahat ng documents at information. Patay, ito na. Pinapatabi na kami lahat. Pinapagilid kasi kumpulan na talaga. Mukhang may mag-a-announce magsasalita ata. Baka may instruction na sasabihin. Sige, sigit pa more. Muntik na ako. Ito na yung announcement. Ngayon na lang.
Grabing higpit guys. Pag hindi taga Naga talaga, hinihigpitan. So, labas ko na yung lisensya ko at i-ready ko na yung mga documents para madali lang. So, ako na susunod. So, ready na, ready. Ma'am, taga-Bayan Sur po ako, ma'am. Mapulit na po ako. Nagano ka po sa labas? Ano po ko sa Pasakaw? Yan po ko duman si business ko, ma'am. Opo. Ayan po si ano. Ayan po. Salamat po, ma'am. Sir. Sir. Okay, ayos. Okay guys, nakalusot tayo. Thanks God, nakalusot. Okay naman yun kasi yung mga papeles natin. So, grabe yung checkpoint talaga. So, makikita ko nyo, this. So, grabe. Nakalusot tayo guys. Ito yung checkpoint, grabe, wow. Grabe as in. So, good job sa ating mga frontliners, yung legit na pag-stricto talaga nila. Kung makikita nyo guys, meron dun mga nakapila at meron nasa gilid. Sabi nung isa is, tawag dito, medyo mataas daw yung pag-thermometer sa kanila, pag-baril. Siguro dahil almost 10 to 15 minutes kasi nakabilad kami. Yung iba, kaya sa sobrang init siguro mataas yung temperature. So, kahit okay yun, maganda yun. So, pinapakita lang ng mga frontliners sa checkpoint na ginagawa nila maayos yung trabaho talaga nila. So, good job, 5 star sa kanila, 5 star. Good job. So, okay na mga kabiyag. Thank you Lord at nakapasok ako at safe nakauwi dito sa Naga City. So, welcome to Naga. So, God bless sa ating lahat. Stay at home lang at keep safe. So guys, salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutan i-like at subscribe. So, this is JBL's TV signing out. Salute!